samahan niyo ako. Magluluto ako ngayon ng ulam namin. Tanghalian. Kung may itlog kayo at saka ulo ng isda, ulam na yan. Gawin natin ito. Ito yung mga ano ko. Nahilot. Talbos ng kamuti. Alugbati. Itlog. Gayatin muna natin itong talbos ng alugbati. Habang nagpapakulo pa tayo ng tubig, hihimayin muna natin isa-isa para ihalo natin ito sa sinabawan na isda na may itlog. Sarap to. Gusto kong alugbati. Talbos ng kamote. Ito kasi malinis na to. Binabad ko na to sa asin. Habang naglalaba ako. Binabad ko na siya. Ngayon, kumulo na yung natin. Yung pinakuluan natin na tubig. Ilagay na natin itong mga lamas. Yan o. Kumulo na siya eh. Una muna natin itong kamatis, sibuyas at saka luya. Sibuyas, onions, bombay at saka luya. Tapos, ito tayo dito. Tapusin muna natin itong hinimay natin ng mga gulay para panghalo natin ito. Tapos pag halo natin yung isda. Sandali lang ito, wala akong isang oras na pagluluto. Ilang minuto lang. Tapos, ano lang kadali. Yan, tapos na. Tapos, ihalo na natin itong isda natin. Isda. Yan. Halo na natin yan. Yan. Diba? Halo na siya. Tapos, pakuluan muna natin. Pakuluan muna natin yan. Tapos yung itlog, ilagay na natin dito. I-ano na natin. Ganyan na natin. Para mamaya, ito yung huli nating i-halo. Lagyan natin ng asin yung natin. Lagyan natin ng asin. Lahanan natin. Lahanan natin ng asin.
Tapos lagyan natin ng paminta. Tingnan mo. Kumulo na siya. Dali lang yan. Ito, i-mix natin ito siya. Tsaka natin ilagay mamaya sa dito sa pinakuluan natin. Masarap ito. Ulo ng isda na may itlog. Ulo ng isda na may itlog. Ano siya? Diyan ko siya ilagay para makita niyo kung paano. Lagyan na natin ang paminta. Lagyan natin ng asin. Asin. Simple lang po siya. Unong lang siya. Pakuluan muna natin. Kuluan. Tapos, tikman natin kung tama na ba siya. Kulang pa siya ng asin konti. Tapos ngayon, yan, luto na yan siya eh. Kunti lang naman to kasi isda, madaling maluto to eh. Tapos, halo natin yung, ihalo na natin to. Ugas na to eh. Halo na natin itong mga linggo. Sabay-sabay na lahat. Sabay-sabay na siya lahat.
itong dahon ng sibuyas. Nung una kong niluto, walang itlog yun. Ito, may itlog. Masarap ito. Pakuluin muna natin sandali. Tsaka natin ito ihalo na yung binatil na itlog. Yung binatil na itlog. Ayan. Pwede naman hindi mo ibatid, i-ano mo lang sa gitna. Eh sa akin, inano ko. Masarap ito. Sarap nga ito pag may tanglad eh. Wala. Hindi ako nakabili ng tanglad. Ganun lang siya. Diba? Tapos, imimix natin itong itlog. Yan. Ganun lang siya. Malinamnam. Ayan na siya. Takpan muna natin. Tapos, luto na. Luto na. Ayan na siya.